na isog pa. Lami kini. Wow. First love. Never die. Wow, grabe. Super yummy. Ari na mga kanamit gid bugha na. Mawawala ang ating super pinakamalakas na sili. Ito na. Shout out to you. Deploy Palawi Production. Welcome sa Luto Challenge. Lahat ay magingay in 1, 2, 1, 2, 3, let's go! Kukuha ng kahoy. What? Tapukin. At siyempre, dabdabin. Tawanan kaayo. At ingatan mong hindi ka masasaktan. Sinakol mo diya, sinakol. Tag 5, budbud, tag 5 na lang. Ihanda ang palanggana. Lagyan ng patis, suka, mantika, at siyempre, lagyan ng ahos. Lagyan mo ng asin. At siyempre, magic, lasap, walang sarap. Lagyan mo na rin ng bitsin. At siyempre, ang super sili. At ngayon, haluin mo ng mabuti. At itap mo na sa pinakamalapad na isdang maritis. Wow, grabe. Super yummy. Wow! Kunin mo na ang pinakamalaking isda sa puso ko. What? Pwede nang lutuin. Pwede na isog pa. Lami kini. Wow. First love. Never die. Atong paypayan para musiga. Para musiga yung mata. Kung makakita sa ako Wow! O karon, luto na. So, mangaon na ta. Ari na mga kanamit gid bugha na. Grabe, yummy, super yummy. Lagyan natin ng limonsito. Ang sarap. Grabe. Woo! Yummy, super yummy. Ang laki ng isda. Grabe. Woo! Woo! Lemonsito. Oh yeah. Yeah! Yan, mama. Yan. Siyempre, lagyan natin ng chicharon. Grabe. Umulan na. Ayan, chicharon. Lagyan natin ng chicharon. Chicharon. Ayan. Meron tayong suka sa balot. Ang pinakamasarap na suka sa balot ng bayan. Wow! Grabe. Ito ay tinatawag na level 1. Siyempre, hindi mawawala ang ating super pinakamalakas na sili. Ito na. Yan. Ito. Grabe. Ang laki. You serious? Ito pa. Ang sarap. Suka. Lagyan ng suka. Yan. Very good.
Yummy. Super. Ang sarap. You serious? Suka. Sili. Lemon. Sarap. Limon muna. Limonsito. Namit gid. Ang laki. Ang sarap. Grabe. Lasang-lasa. Siyempre, may chicharon pa. Suka. Suka. Limon. Ang sarap. Ito, gusto mo? Grabe. Namit gito. Ang sarap. Manami talaga ito. Sige. Sili. Sarap. Grabe. Ang sarap talaga ng pagkain dito sa Cebu. Wait a minute. Who are you? Grabe. Very good. Grabe, sobrang saraya. Sobrang sarap. What? Sa mga marites dyan, gusto nyong kumain? Punta kayo dito. Hanapin nyo ako. Gago! Dito sa planet Earth. Kung hanap nyo ako sa iyo na to. Istoryahe. Sarap. Weh! Yummy. Halak ka. Grabe. Dugay pa na. Grabe. Suka. Grabe. What? Grabe. Grabe talaga. Manami talaga ito. Huwag niyong kalimutan. Mag-subscribe kayo dyan. Another one. Mag-subscribe kayo dyan. I-like at share. What? I-share niyo to ang video na to Uh-oh. para makakain kayo nito. Huwag niyong kalimutan, i-hit niyo yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Wow! Grabe, suka. Sarap talaga ng suka ng balotang bayan. Eddie, wow! Nakaka-inlove. Pwede maulaw, Col? Grabe. Suka. Isda. Ang sarap talaga kumain dito sa kagubatan. What? Hindi nyo ba alam? Kang luludupyo to. Sarap. Good. Siyempre, shoutout muna tayo. Shoutout muna tayo kay Buni Katinggan. At siyempre, kain muna tayo, kain. Siyempre, ang malakas na nilalang dyan sa konduktor ng mga series dito sa South. Shoutout to you, July
Formelis. Kumusta mga chicks dyan, pre? Okay lang mga legs dyan? Ikaw ang pinakamalakas dyan, ah. Ay, ay, ay. At syempre, meron pa. Shout out to you, Shifter Vlogs dyan sa Bicol. Shout out, pre. Wow! Good luck. Grabe. Sa gusto magpa-shout out dyan, just comment down below. Bugha! Grabe. Sobrang saya. Sobrang sarap. Grabe. Maraming salamat sa pagpanonood. Sa walang sawang suporta. Grabe. God bless. Woo!